Okay po, magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw po ay tuturuan ko po kayo sa pagsagot ng inyong module sa Science 6. Yan, second quarter na po tayo ngayon. So bago tayo magsagot ng module, so paki-prepare po ng ballpen, ng worksheets, and of course, your science module. So yan po ang mga kailangan natin para masagutan natin ang ating mga learning activities o learning tasks sa ating module. Okay. So bilang review, so nung grade 5 kayo na pag-aralan natin ang tungkol sa reproductive system. So this time, bilang review natin, balik-aral natin, tingnan natin kung may naalala pa tayo sa lesson natin nung grade 5 tayo. So as a review, so you are going to label the parts of the female reproductive system. So isusulat nyo ang sagot ninyo sa inyong worksheets. Okay? So bibigyan ko kayo ng 1 minute to answer or to label the parts of the female reproductive system. Okay, so let us check. Oh, tapos na daw. Time is up. Okay, so let us try to check your answer kung tama lahat. So for number 1, the answer is fallopian tube. For number 2, ovary. For number 3, cervix. For number 4 is the uterus. And for number 5, it's the vagina. Okay, kung nakakuha po ng perfect, congratulations. Okay po. Next po, let's proceed to the male reproductive system. So, kagaya nung nauna, so you are going to label the parts of the male reproductive system. So, I will give you 1 minute again to answer or to label the parts of the male reproductive system. Okay, time is up. Okay, so let us check your answer. So number 1 is the urinary bladder. Number 2, the prostate gland. Number 3, it's the penis. Number 4, the urethra. Number 5 is the vas deferens. Number 6, it is the testes or the testicle. And number 7, it's the scrotum.
Okay, so kung nakuha lahat, congratulations! Okay. So tingnan niya ang larawan. Okay. So ano ang ginagawa ng mga karpentero? Of course, siyempre gumagawa ng bahay. Kaya nga karpentero, di ba? Okay. So ang ibig ko pong sabihin ay ano ang inuuna ng mga karpentero sa paggawa ng bahay? Okay. Di ba po, ang inuuna po muna nila ay yung framework ng isang bahay. So bakit kaya nila inuuna yung framework ng isang bahay bago gawin yung iba pang parts ng, for example, ng bahay or ng building? Bakit kailangan muna framework? Kagaya nito. So framework muna ang inuuna nila. Okay, so kung ang sagot ninyo ay para maging matibay, makatayo ng maayos ang bahay, correct kayo doon. Very good kayo doon. Okay? So kung i-compare natin ang bahay or ang framework ng bahay sa ating katawan, meron din ba tayong framework sa tingin ninyo? Opo, meron po tayong framework sa ating katawan at yun ang tinatawag nating skeletal system. So ang skeletal system natin ay bahagi ng ating human body systems. Okay, kung sa grade 5 ang pinag-aralan nyo lang na body system ay ang reproductive system, dito sa grade 6, halos 6 na systems ang pag-aaralan natin ngayong second quarter. Okay, so napakarami nating body systems kagaya nito. Circulatory system, nervous system, skeletal system, now which is topic natin ngayon, respiratory system, digestive system, and muscular system. So marami pang ibang system na hindi diyan nakasama. Okay. So ano nga ba ang tinatawag nating body system? So body systems are groups of organs and tissues that work together to perform important jobs for the body. Some organs may be part of more than one body system if they serve more than one function. Other organs and tissues serves a purpose in only one body system. So sabi nga diyan, pag sinabi nating organ systems or body systems, ito yung mga group of organs na pinagsama-sama or tissues na pinagsama-sama para magtrabaho kasi meron silang similar functions. Magkakapareho or magkakatulad ang kanilang trabaho sa ating katawan. So yung ibang organ sa katawan natin ay member sila ng iba pang system. For example, the liver. Ang liver natin, nagiging accessory organ siya ng digestive system. Pwede rin siyang part ng excretory system. Okay. So, pero yung may iba talagang mga organs na nasa isang system lang sila dahil isa lang ang kanilang trabaho or ang kanilang purpose. Okay, so kung makikita natin dito yung structural organization of the body. So ang katawan natin, binubuo yan ng mga cells. Okay, so ang cells kasi ang building blocks of life. So yun talaga, from head to foot, meron tayong cells. Binubuo yan ng mga cells. Pag pinagsama ang mga cells na may same functions, bumubuo sila ng tissues. Ang mga tissues naman with the same or similar functions, nagsasama-sama to form an organ. So ang mga organs naman na may kapare-pareho or magkakatulad ng mga functions ay pag pinagsama sila, they form an organ system. So kagaya nga ng lesson natin sa grade 5 about reproductive system, so yung mga for example, the female reproductive system. So, ano nga yung parts? We have the ovary, we have the fallopian tube, we have the uterus, cervix, and vagina. So, kung titingnan natin ang mga functions nito, ng mga ito ay pare-pareho halos. So, kaya bumubuo sila ng isang organ or ng isang system. So, pag pinagsama naman natin ang mga systems, they form an organism. Kaya yung katawan natin as organism, binubuo ito ng iba't ibang organ systems. Okay. So this time, we're going to study about
or one of the systems in our body na tinatawag na skeletal system. Ano nga ba yung skeletal system? Ano ang bumubuo sa skeletal system? What is the functions? And what are the different parts of the skeletal system? Okay, so look at the diagram. So this is what we call the skeletal system. So iyan. So these are some of the parts of the skeletal system. So ano bang mga ito? So these are the different bones in the body. So pag sinabi nating skeletal system, skeleton, bones. So siya ay binubuo ng mga buto. Okay. So skeletal system is the framework or the basic structure of the human body. So kung sa bahay, yung mga bakal, ang framework, sa katawan naman natin ay tinatawag nating skeletal system. So kung ito yung parang mga bakal sa ating katawan. It is made up of a rigid and strong materials called bones. Okay, lahat naman siguro tayo familiar sa bones. Kung kumakain tayo ng mga karne, di ba may nakikita tayong mga bones. Okay, there are 26 bones in an adult human skeleton. Pero sa mga babies daw, almost 300. So bakit kaya mas marami pang buto ang mga babies compare sa adult? Sige nga. Sige nga, i-type nga sa comment section natin kung ano ang reason kung bakit mas maraming buto ang mga babies, 300, tapos ang adult is 206 lang. Okay, it's because na ang sa mga babies, yung minsan pag 'di ba pag baby pa yung for example, mayroon tayong baby, tapos pag hinahawakan natin sasabihin niya ng nanay natin, "Oy, dahan-dahan ka ha, kasi malambot pa ang ulo niyan." So pag pinisil-pisil natin dito sa taas ng ulo, tinatawag nating bunbunan, so malambot. So, ibig sabihin, hindi pa nagdidikit ang mga buto. So kaya kino-considered pa yan na parang dalawa pa. So pagdating habang tumatanda tayo, nag-fuse ang ating mga buto. Kaya yung ibang magkakahiwala, yung sa ulo natin. So sa inyo, hindi na yan, matigas na yan. Di ba? Oh. So minsan nga, dahil sa katigasan, hindi na kayo nagpapasa ng inyong output. De joke lang. Peace. Okay. So pag adults na, so yung nag-fuse na yung ating mga bones. Okay? Yun ang reason. Hindi yung sabi ng iba, sabi ko nga, bakit nahuhulog? Nakikita mo bang habang lumalaki ka, nahuhulog ang iyong mga buto? Di ba wala naman? Okay. So nag-fuse lang yung mga yun. Okay? So the skeletal system provides support and protection for the body's internal organ and gives the muscles a point of attachment. So isa sa mga functions ng skeletal system ay to give support sa ating katawan para naman makatayo tayo ng maayos. Next, protect the body's internal organs. So, aside from tinutulungan tayo para makatayo, yung ating skeletal system ay nagbibigay din protection sa ating mga internal organs. Kagaya for example ng puso. So kung kakapain nyo yan dito, meron yan ditong, kung hahawakan nyo dito, meron yan ditong bones. Tinatawag nating ribs. So ang ribs protects our heart and of course our lungs and gives the muscles a point of attachment. So para may madikitan ang ating mga muscles. Kasi kung walang madikitan yung ating mga muscles, hindi naman tayo mapapormang parang ganito. Okay? Humans have an endoskeleton where our bones lie underneath our skin and muscles. So ang tawag sa atin, ang mga tao, ang human and animals or some animals ay tinatawag na or mayroong tinatawag na endoskeleton. Ibig sabihin nasa loob ang ating buto. Okay. In other animals such as insects, there is an exoskeleton on the outside of the body. So yung ibang animals naman, mga insects, mga invertebrates like crabs, yun, mayroon silang mga tinatawag na
exoskeleton. Mga scorpions, so may exoskeleton sila. Ibig sabihin, ang kanilang buto ay nasa labas. Okay, so functions of the skeletons. Number 1, it gives the body much needed support. So nasabi ko na yan kanina. Number 2, it protects the internal organs in the body. Number 3, it makes body movement possible through the muscles attached to them. So tumutulong din siya, although si muscular system talaga yung para sa movement natin, pero without the help of the skeletal system or without the help of the skeleton, so dahil walang makakapitan si muscles, hindi rin tayo makakagalaw. Number 4, it stores important minerals like calcium. Number 5, it is where millions of blood cells are produced. So dyan pala nabubuo ang ating dugo sa loob ng ating mga buto or nandyan sa ating skeletal system. Okay, so 2 divisions of the skeleton or skeletal system. Number 1 is the axial skeleton, includes the skull, the vertebral column, the ribs, and the sternum. Yan. So kung makikita nyo dito yung may kulay na ano ba to, light blue. So yun ang tinatawag nating axial skeleton. So ano bang bumubuo sa axial skeleton? Includes the skull, the vertebral column or the backbone, the ribs, yan ito sa gilid, and the sternum, yung ito yung sternum sa gitna. Okay. So what's the function of the axial skeleton? So the main function, or aside from, of course, it gives support, sila yung nagpo-protect sa ating internal organs. For example, the skull, it protects the brain. The ribs protects, and the sternum protects the lungs and the heart, while the vertebral column protects the spinal cord. Next division is the appendicular skeleton. So the appendicular skeleton includes the bones of the shoulder, the arms, the hands, the hips, the legs, and the feet. Yan. So lahat na maliban dito sa mga sa nakaputing kulay na mga bones, they are considered part of the appendicular skeleton, and they are responsible for movement of the body. So sila naman sa movement. So kung si axial is for protection of the internal organs, so si appendicular naman ay for movement. Yan. So kung titingnan natin dito, so ito yung diagram ng skeletal system na mayroong label. Yan. So cranium or skull, mandible, dito yan. So clavicle, scapula sa likod, sternum, yan. So makikita yan sa worksheet ninyo, may nilagay ako diyan. So makikita niyo yan. Okay, next. Okay, so pag-aaralan natin yung iba't ibang bones sa ating katawan. Ano ba ang kanilang functions? Saan sila makikita? Ilang piraso ang mga ganyan. Okay, so unahin natin ang skull. So skull is consist of cranium and facial bones. Yan, yun ang skull natin. It is consist of a cranium. So ang cranium naman is made of 8 bones joined together to form a rigid case that protects the brain. So ang cranium natin dito sa taas. Pag pinagsama natin yung facial bones, so tinatawag silang skull. Okay. So in short, ang cranium or ang skull protects our brain. Next, we have, so the face is made up of 14 facial bones. 14 daw. So mahirap naman bilangin. Hindi natin makita. Okay. Eye socket protects the eyeball. Yan. So eye socket. Dito. So kung makita nyo yan, di ba yung bungo, so may butas dito. Yun ang tinatawag na eye socket.
Next, the mandible or the jawbone. Yan, dito. It protects our teeth. Yan. So, dito ang mandible. Ito naman ang eye socket. Next, spinal column and the ribs. So, it protects the spinal cord, a very delicate organ. So, a person daw whose spinal cord is injured may be paralyzed. Yan. Ito yung ating spinal column. Okay, wala pa tayo sa ribs. So, spinal column. So, it protects the spinal cord, a very delicate organ. So, napaka-sensitive nitong organ na to na tinatawag nating spinal column. Okay. So, kasi siya yung nagsisilbing tagadala ng mensahe papunta sa ating utak. Once na ma-injured yan, so ang message, kaya nga sabi, a person whose spinal cord is injured may be paralyzed. Kasi wala na magdadala ng message or ng stimuli sa ating utak para ma-interpret ng ating utak. Kaya hindi alam ng utak kung paano mag-respond. Kaya paralyzed yung tao. So ganun yun. So neck and backbone are made up of irregular bones called the vertebra or the vertebrae. Yan. So hindi lang yan isang buto. Maraming buto yan na pinagdugtong-dugtong. So parang Lego na dinidikit na dugtong-dugtong. Next, we have yan, ito yung ribs. So ribs are bones at the side of the chest. So yun dito yan. So it protects the lungs and the heart. There are 12 pairs of ribs. Yan. Next, the shoulder has the collarbone and shoulder bone. Clavicle is the collarbone found in the front of the shoulder, and the scapula is the shoulder bone found at the back of your shoulder. Okay, so ito yung clavicle. Yan, dito yan. Yan sa may, yan, ito yung pag tinapa nyo dito, may bones yan dito sa may kwelyo ninyo. So, yun ang tawag, clavicle or collarbone. Next, we have the scapula. Okay, yun dito. Shoulder bone. Dito sa may likod niyan. Pag tinapa nyo yan dito, meron parang nakaumbok. Yan ang tinatawag nating scapula or the shoulder bone. Next, the lower extremities are composed of the pelvic bone that support the lower parts of the body and aid to the movement of the legs. So pelvis is the largest bone in the body. So ito po yung pelvic bone. Yan. Yung sa balakang natin, sa may balakang. This is the pelvic bone and it is considered as the largest bone in the human body. Next we have, so the upper arm has one long bone called the humerus. So ito yan, the upper arm natin, di ba? So ang tawag dito, mula dito sa siko natin hanggang dito sa may balikat, ang tawag dyan ay humerus. And two bones in the lower arm called the radius and ulna. So yan, dito yan. So si radius and si ulna. Okay, yan. So si radius, yung medyo maliit, at saka si ulna. Okay. So tandaan, si humerus, radius, and ulna. Next, yan, si humerus, si radius, si ulna. So each wrist or carpals has 8 bones. Palms or metacarpals has 5 bones. Fingers or the phalanges have 14 bones. Yan. So pag tiningnan natin, yan. So si carpals or the wrist bone. Yan, dito saan ba? Yan, ito, dito. Yan. So it's made up of 8 bones daw. Medyo mahirap lang bilangin kasi. Okay. The palm natin o yung palad natin is made up of 5 bones. Kasi diretso yan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, mabibilang natin yan. And the phalanges or the finger bones have 14 bones. So yan. Sa hinlalaki natin, dalawa. So 1, 2. Dito, the rest, 53.
Okay, so pag binilang natin, 14 bones. So 1, 2, 3 kasi di ba pag joints, pag binaliko natin yung ating mga fingers, makikita natin tatlong hati. Yan. So 3 times 4, 12. Tapos dito, dalawa. So 12, 13, 14. Okay, so yon. Kasi dito sa palad natin, isang bones lang. So walang joints dito sa gitna. Kasi kung may joints, dapat natutupi natin yung palad natin. Okay? Next, legs are made up of long bones. Femur is the upper leg bone and the longest bone in the body. Yan. So ito ay may red na kulay. So yung tinatawag na femur, the longest bone in the human body. Leg bone. Thigh bone pala, sorry. Thigh bone. Okay, next we have the patella is the knee bone. So yung sa tuhod natin na buto, ang tawag doon ay patella. Next, we have the tibia and fibula are the two bones in the lower leg. Yan. So yung malaki na bone si tibia, yung maliit si fibula. Next, we have the tarsals are the ankle bones. 7 bones. The metatarsals are the foot bones, 5. And the phalanges are the toe bones, which is made up of 14 bones. Yan. So parang yung sa kamay lang din natin. Kailan ang tawag sa paa natin, sa mga bones, tawag doon sa ankle bones ay tarsal. Metatarsals naman yung foot. Pero pag sa kamay, carpals. Diba? Metacarpals. Pero pareho lang sila sa fingers. So sa toe naman, phalanges din. 14 bones. Yan. Okay, bone marrow is very important because it manufactures the blood cells in the body. Inside the bones are the hollow spaces in which the red blood cells are manufactured and calcium is stored. 2 types of bone marrow, the red bone marrow and the yellow bone marrow. So familiar kayo sa tinatawag na bone marrow? So kung mahilig kayong kumain ng bulalo, yan. So hindi yun utak ha, kasi ang utak ay nasa ulo. So, ang sinasabi nating utak diyan sa bulalo ay tinatawag, iyon ay ang totoong pangalan ay bone marrow. Okay. So dito nabubuo sa bone marrow ang ating dugo at dito rin sa loob ng buto na stored ang mga calcium na nakukuha natin sa ating pagkain. So ang red bone marrow daw is found in the humerus. So saan nga yung humerus? Ito. Yan. Femur, dito sa ating thigh. Okay, and pelvis, dito sa may balakang natin. And the vertebrae or in the backbone. So, ang makikitang bone marrow diyan sa mga nabanggit na mga bones ay red bone marrow. While the yellow bone marrow is found in many other bones. So, yung yellow bone marrow naman makikita sa ibang mga buto. Okay, pero yung red, doon lang siya sa humerus, sa femur, sa pelvis, and sa vertebrae or sa spinal column or sa backbone. Yan. So, pwede natin yung tawagin si vertebrae na spinal column, backbone, yan, or vertebral column. Next, the structures of bones. Bones are made up of thousands of collagen fibers embedded in minerals, salt of calcium and phosphorus. So these minerals makes the bones hard and strong. So that is the reason bakit matigas ang ating buto, because of calcium and phosphorus. Okay. So compact bones, the outer layer provides the strength and protection. While the spongy bones, inner layer, the center is less dense and contains a jelly-like yellowish substance called the bone marrow. Okay, hindi buong buto natin matigas. So sa labas lang, yung outer layer lang niya ang matigas, yung tinatawag na compact bone, siksik. Okay. While pag binuksan natin yung buto, minsan 'di ba pag kumakain tayo ng buto ng manok, tapos pag ninangat-ngat natin yung buto, pag nabiyak na yung buto, makikita natin na parang parang mga spongy or parang hindi siya buo doon. So yun ang tinatawag na spongy bone.
So, makikita yun sa center ang tinatawag nating bone marrow. Okay. Yan. So, doon na tayo sa learning task 1 natin. So, kung hindi pa rin naintindihan, balik-balikan na lang yung video natin, ha? Or else, chat nyo si Sir para masagot ko ang inyong mga katanungan. Okay. So, ang online class ko naman kasi naturuan ko na. So, this is for modular class. Baka sakaling makatulong si Sir. Okay. So, for learning task 1, ang gagawin ninyo is to cut out the skeleton bones along the dotted line. So, kung makikita nyo ang sa inyong worksheet, tingnan nyo ang inyong worksheet, merong ganito. Dotted lines, then glue the pieces together on a separate piece of paper and label each part. Okay, so para hindi na kayo maghanap pa ng ibang papel. So kung mapapansin niyo dito sa pangalawang page ng inyong worksheet, so may makikita yung sa likod nito ay blanco. Okay. So dito niyo na po idikit ang inyong ginupit na parts ng skeletal system. So dito niyo po idikit. Okay. So magsusobra talaga yan kasi hahaba yung picture ninyo. So walang problema. Pag nagpasa kayo kay sir or kay ma'am, pakitupi lang. Okay? Yan. So tapos, label each part. So pangalanan nyo, ano bang bone ito? Ano ba ito? Ano ba to? Yan, and so on and so forth. Okay. Next, let us proceed to learning task 2. Okay. So match column A with column B. Write the letter of the correct answer before each number. So dito nyo isusulat sa gilid ng mga numbers ang inyong sagot. Okay. So pakipalitan nyo to. Pakidagdagan nyo pala ito, yung bones. Erase nyo yung S. Tapos lagyan nyo ng marrow. Bone marrow. Para magiging bone marrow siya. Okay? Yan. Kasi kung bones lang, wala dyan ang meaning. Pero hindi ko tuturo ang meaning ng bone marrow. Kayo ang maghanap. O balikan nyo mamaya yung video. I-back ninyo yung video para malaman nyo kung ano ang meaning diyan ng bone marrow. Okay? Hindi ko muna sasabihin. Kayo naman mag-discover. Okay. And then, para kung gusto nyo pang madagdagan ang inyong kaalaman, maliban dun sa binigay ko, kasi mas maganda yung maraming alam. Okay. So, basahin nyo pa rin inyong module. Kasi makakadagdag pa yan. Baka may hindi nasabi si sir at madagdagan pa. Okay, ang inyong kaalaman. Okay. Next. Okay. So, fill in the blanks for learning task 3. Choose your answer inside the box. Yan. So dito niyo pipiliin. So for example, the skeletal system is the blank of the body. It is composed of blank bone, marrow, blank cartilage, and ligament. The bones blank and give shape to the body. The blank produces red blood cells. The joint is a place where two bones meet. The cartilage covers the bones with the fluid to make the movement easier. Blank are connective tissues that holds the joints together. Okay. So dito nyo yan pipiliin. Next. Okay. Is skeletal system important? Mahalaga ba sa atin ang skeletal system? Yes or no? So if your answer is yes, siyempre naman siguro lahat ng sagot natin yes, di ba? Kasi imagine nyo na lang kung wala tayong skeletal system, di ba? Para tayong papel, para tayong anong laruan ng bata? Para tayong mga slime na hindi makatayo. Okay. So if skeletal system is important to you, how will you take good care of your skeletal system? So paano ba natin pangalagaan itong mga buto natin? Para naman tumagal tayo. Kasi pag hindi natin yan inalagaan, sabi nga, di ba, habang tumatanda tayo, nababawasan yung calcium sa katawan natin. Kasi ginagamit din naman natin yan. Kailangan natin yan. So, sabi nga, di ba, sa pagmamatatanda, kailangan natin, ano ba yung pagkain pinakamayaman sa calcium? Di ba, yung mga gatas. So may mga commercial nga, di ba? Huwag na tayong magbanggit, baka magbayad tayo. Okay.
Or hindi tayo babayaran, sayang. Hindi, joke lang. Okay. So, may mga commercial sa TV na pag habang tumatanda, kailangan may mga gatas na maraming calcium. So, dapat gano'n yung gagawin natin. Habang bata pa, alagaan na natin ang ating buto para hindi tayong habang tumatanda tayo, kaya pa tayong dalhin ng ating buto. Kasi 'di ba, pag hindi kaya na ng buto natin, ang bigat ng katawan natin, anong mangyayari? Mababali yung mga buto natin. So 'di ba, mayroong mga matatanda na medyo nakaganon na kasi nababawasan yung calcium sa kanilang katawan. So, hindi na naging ganun katibay ang kanilang buto. Okay, so kaya at least 5 health habits to take good care of your musculoskeletal system. 5 lang. So ano kaya sa tingin ninyo ang mga magagandang gawin? O halimbawa, nagmumotor ka or nagbabike ka. So para maiwasan natin na mabagok yung ulo natin or masira yung mga buto natin. So ano ba ang dapat nating gawin? Kasi pangangalaga din yun sa ating skeletal system. Okay, so isusulat nyo dyan sa inyong worksheet or sa answer sheet. Yan. So sige nga, sagutan natin. Andyan din yan sa worksheet ninyo. So I will give you 20 seconds for each item to answer. Tapos after that, checkan natin. Ha? Okay. So let's start with number 1. Okay, time is up. Next item. Ayan. For number 2. Okay, time is up. For number 3. Time is up. Okay, next. For number 4. Okay, time is up. Next, or last one, number 5. Okay, time is up. So let us check your answer. Okay, for number 1, the answer is letter A. Bones that protects the brain is the cranium or the skull. Next, for number 2, the answer is the patella, the knee bone. Number 3, which of the following is not the function of the skeletal system? Of course, breaking down foods. Letter C, because it's the function of the digestive system. Next, number 4, the answer is femur, the longest bone in the body. And number 5, which of the following protects the spinal cord? Is of course the spinal column. Okay, so count the number or count your scores. So if you got 4 and 5, then congratulations. So for those who got 3, 2, and 1, better luck next time. Okay?
Okay, so thank you for watching. Thank you for listening. So sana nakatulong si Sir sa inyong mga gawain sa Science 6. Okay, have a good day. Bye-bye.